Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Sa pag-ibig, destiny na nga ba ang nagdadala sa atin o tayo ang gumagawa ng sarili nating kapalaran? Kuya, yan ang tawag ko sa kanya. Sabi kasi ko sa kuya, panganay kasi ako sa aming magkakapatid at puro pa kami babae. Kaya minsan na itatanong ko sa aking sarili kung ano yung feeling ng may kuya o ate. Siyempre bilang panganay, ikaw ang pangalawang magulang sa pamilya. Ikaw ang takbuhan ng mga kapatid mo. College ako nung nakakilala... Take two! College ako noong nagkakilala kami ni Kuya Eman. Pinsan siya ng kaklase kong si Pearl. Tuwing wala kaming klase ay nagtitipon-tipon kaming magkakaklase sa bahay nila Pearl. Uso pa noon ang mga banda at mahilig ako sa musika. Nakilala namin si Kuya Eman at iba pang kuya na kabanda niya. Minsan nagja-jam kami sa bahay nila, minsan sa studio. Napakasarap ng feeling na may kuya kang gentleman. May respeto, protective at matalino. Kaya naman talagang mapapahanga ka sa kanya. That time, may secret boyfriend ako. Schoolmate namin. Hindi alam ng parents ko dahil syempre nag-aaral pa ako. Lagot talaga ako kapag nalaman nila. Nakilala din naman nila Kuya Emma ng boyfriend ko. Minsan nakaka-jam din namin. Until nauwi sa breakup yung relasyon namin dahil sa ang dami niyang dahilan. Uuwi na daw siya sa probinsya at doon na daw magtatapos. Nag-decide na lang ako na wag na lang muna mag-boyfriend kasi maapektuhan talaga ang pag-aaral ko. Patuloy pa rin naman ako sa aking pag-aaral. Ginawa ko na lang inspirasyon sila kuya. Isinasama ko siya lagi sa prayers ko, pati ang pamilya niya, pati yung mga girlfriends niya. Dumating na ang pinakahihintay kong graduation day. Nakagraduate ako at nagkaroon na din ng maayos na trabaho. Kumikita na ako, nakakapag-provide na ako para sa pamilya ko at sa sarili. Tama nga sila mama at papa. Mas maganda ang tatahakin mo kung mag-aaral kang mabuti at magtsatsaga. Salamat talaga sa mga payo nila. Nagkaroon ulit ako ng boyfriend na legal na sa parents ko. Pero after 2 years, naghiwalay din kami. Madalas kasi namin pag-awayan ang pag-inom niya ng alak. Dumating din sa point na nasasaktan na niya ako physically. Lumilipas ang panahon, nagmo-move on na ako. Ibinabaling ko na lang sa trabaho at friends yung sakit na nangyari sa nakaraan ko. After 2 years, nagkaroon kami ng gathering kasama si Kuya Eman. Naramdaman kong super ang pag-aasikaso niya sa akin. Nag-overnight kami sa bahay ng barkada. Nakatulog na ang lahat, pero naiwan kaming gising. Kaming dalawa lang ni Kuya Eman. Ay. Na-excite ako sa susunod na kabanata. Teka lang, nagkwentuhan lang naman kami. Talaga ba? Tungkol sa love life. Mm-hmm. Nalaman ko na break na pala sila ng long-time girlfriend niya. 6 na beses daw niyang nahuling may sumusundong iba hanggang sa matauhan daw siya.
Lumipas sa mga araw at may nag-message sa akin. Kumusta ka na? Message na galing kay Kuya Eman. Simula noon ay naging magka-text na kami na umabot ng ilang months. Hanggang isang araw, nagtapat na sa akin si Kuya Eman na gusto niya daw akong ligawan. Yes! Yee! At dahil nga crush ko siya noon pa, hindi na ako nagpabebe. Sinagot ko na siya at naging kami na. Isang araw, bigla na lang may nag-message sa akin ng mga mura at masasakit na salita. Galing sa ex ni Kuya Eman. Nakikipagbalikan siya kay Kuya Eman at dahil wala naman daw silang formal breakup. Kasabay nito, nakikipagbalikan din sa akin ang ex ko. Nagbabanta pa ito na manggugulo kung hindi ako makikipagbalikan. Hindi kami nagpatinag ni Kuya Eman sa mga pagsubok na ito. Ipinaglaban namin ang aming pag-iibigan. Nagtagumpay kami sa mga naging desisyon namin. Sa mga nangyari sa amin ay mas lalo kong naramdaman ang pagmamahal niya sa akin. Taong 2015, ikinasal kami at masaya na kaming nagsasama hanggang sa ngayon. Napatunayan kong tapat, mabait, maalalahanin, matyaga, masipag at mapagmahal talaga si Kuya Eman na ngayon ay asawa ko na. Napakapalad ko na siya ang napangasawa ko. Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan naming hirap, nananatili kaming matibay sa isa't isa. Sa buhay ng tao may mga bagay talaga na hindi mo inaasahan. At may mga bagay din na kailangan mong desisyonan na siyang huhulma ng iyong kapalaran. Ako po si Kate, isang masugid na tambalanista, at ito ang love story ko. Always your number one SM radio station. Love Radio.